LoveThyAll po, bumabati po sa inyo ng Happy New Year. Dito po ay New Year's Eve. Gusto ko lang pong ibahagi kung ano ang nangyari sa atin for the past 3 months. As you know, I started this YouTube channel in October at sinabi ko nga at that time na ang layunin ko lang po ay mabigyan ng konting tulong ang ating mga kababayan diyan. At and then after 2 months po, 3 months, napansin po ng aking mga kaibigan, aking pamilya at mga relatives ko na ang ating layunin talaga ay maganda. At so they decided to join me. Iba po sa kanila nagko-contribute sa ating ayuda. And that's a good news po dahil marami po tayong matutulungan pa dahil po sa tulong nila. I'm requesting po na pagpatuloy nyo po ang pagnonood ng aking mga vlogs at pag-subscribe po, pakishare nyo po itong channel na ito at yung pong nabigyan ng ayuda, sana po continue ang iyong pag-subscribe at panonood ng mga vlogs dahil po importante po yon. Speaking of next year po, sa first week of January 2021, meron na tayong plano kung ano ang ayudang ibibigay natin. Again, salamat po sa mga suporta at sa mga tulong nyo. I wanna ask again na i-share nyo po ito para lumago po ang ating mga viewers at dumami ang ating subscribers. Kasi nga po, pag nag-monetize na itong YouTube channel natin, any proceeds po na makukuha natin ay ibabalik po natin sa ating mga kababayan. Gusto ko lang po sanang ulitin again na yung po sana nagsusubscribe na or nagsusubscribe na at nakakuha na ng ayuda, please continue lang po sana ang pagsuporta at pagnonood ng aking mga vlogs. Alam ko itong year 2020 marami pong naghirap sa atin. Itong pandemic po, ang dami pong nag-iba sa ating buhay, hindi lang po dyan sa Pilipinas, dito po rin sa States. In fact, yung asawa ko po nawala ng trabaho. With God's help po, nakakapag-survive din tayo. Yung po sanang nag-message sa akin sa Facebook, ang mga at saka nag-iiwan ng mga comments doon na nag-chat-chat, pasensya na po, hindi ko po masasagot yon dahil po sa dami at wala na po akong panahon sometimes kasi nga po nagwo-work din ako. I wanna also apologize doon sa mga iba hindi natin nabibigyan ng ayuda kasi nga po hindi po natin lahat makayang tulungan. We cannot help everyone po kasi hindi naman po tayo mayaman. But we will do our best po na matulungan talaga yung karapat-dapat nating mga kababayan. So ito pong nangyari po sa atin, I wanna emphasize po na sana wag po tayong mawala ng pag-asa because I know God is on our side. I know year 2021 will be a good one. So patuloy po lang po sana ang pananalig natin sa Diyos at as I said, stay positive, be kind, and pay it forward. After na po itong video ito, pakikita ko lang po yung tradition na ginagawa ko dito sa aking family. Sana po wag ninyong isipin na nagyayabang ako or what. Hindi po. Ito po ay tradition at gusto ko lang pong mapasaya ang aking family and then i-share it sa inyo. Mamaya po i-video ko po yung gagawin namin at please don't think na nagyayabang po ako. Ito po lang ay katuwaan at para matuwa ang aking pamilya. So going back to our channel, as I've said, January 2021 sa first week po meron na tayong planong ayuda na ibibigay po natin. So yan lang po. Marami pong salamat at sana po ay maasahan ko yung suporta. Manigong bagong taon po sa lahat. Stay safe and LoveThyAll. So guys, ito na po yung money, total of $2,021.
So that symbolizes year 2021. Later po, pag malapit na yung midnight, itatapon ko to, and then my family will be downstairs at they will try to grab kung sinong paramihan sila, kung sinong makakuha ng itong mga pera nito. Again, Happy New Year to all! Okay, so people are there already downstairs. I got my box! Waiting. I got my box! 25! 20! 20! 19! 18! 19! 10,
He got the big. He got the big pack. Why not? No one said. That's it. They love you. Kato, get the money before Say thank Kato. you. Get the money before Kato eats it. No. Give me a makoba. The one. I'm so tired. Thank